Bubuludtua Falls. Ayan. Dito yung mag-register muna kayo dito. Pagdating nyo. Tapos, andun yung falls. Mababa pala tong falls guys. Galing pa kami doon kanina. Yan. Makapag-park na kami guys. Pero medyo malayo pa kami dun sa falls talaga. Parang hindi ka lang nag-trekking, swimming ka pa. Ayan na yung falls. Ang haba niyan guys, ang haba niyan. Nilakad na rin nandun pa sa dulo. Hindi lang. Guys, ang lamig! Ang lamig ng tubig! Ang lamig! Ayaw ko na! Parang lamig!